Hi everyone! Welcome back to my channel. At this time naman, ang ipapakita ko sa inyo ay itong aking mga jade plants at kung paano ko siya itinanim at tinalagaan. Okay, so as you can see, no, napakadali ko lang alagaan. At ang bilis nga lang mag-alaga. Wala na akong mapaglagyan na paso, kaya kung ano-ano na lang. Ayan, mayroon yan. Pwede mo siyang ilagay sa ganyan. Pwede mo rin siyang ilagay sa plastic. Ayan. At sinubukan ko, ito yung original. Ayan, alam nyo yan? Bao. Ayan, yung meron siyang butas. So, sinubukan ko kung mabuhay. Ayan, kataba. Diba? Ayan. At nagsubok din akong mag-bonsai. Ito yun. Sabi ko, try ko nga kung pwede. So, pwede pala. Ayan yung aking bonsai. Ayan. Ano na ito? 1 year old. So, wala pa siyang isang dangkal. Ayan o. So, parang 5 inches, 6 inches. Yan. So, 1 year old lang yan. Si bonsai. At ito naman, ay tinanggal ko lang dyan. Ayan, medyo nangangailangan na siya ng maraming lupa. Kasi ayan o. Sobrang malusog. At ito nga pala lahat ay nasa loob lang ng bahay. At ito rin ay sinubukan ko rin gumawa ng forest. Ayan, meron akong jade plant forest. Meron din siyang maliit na butas. Ayan. Ito din, ano na to. Mag-iisang taon na rin to. Ayan. So yung mother plant niya, 7 years old. Na marami na siyang naalis, marami na akong pinamigay, at ito yung mga anak niya at saka yung mga yan. Yan. So yung lupa ay bibigay ko sa inyo mamaya sa description ko paano gumawa. Ngayon papakita ko sa inyo yung simpleng pagtatanim, no? Una ang itatanim natin ay yung dahon. So ito yung maliit na paso, punuin ko lang yan. Yan. At tusok lang natin yung dahon. Yan. As many as you want. Medyo siksik natin para hindi naman malaglag, hindi matumba. Ha? At lagyan ng tubig. Yan. Hanggang sa mapuno na siya. Ayan. So, hayaan lang siya na mag-absorb yung tubig. At iyan ay susunod ninyong pagtutubig niyan pagka medyo dry na siya. At ito naman yung ating pinatubo. Ito, mga 1 week na ito na natanggal dito bago nagkaroon ng ugat. So, ganun din ang gagawin ko. Ay pupunuin ko yan. Tapos, tusukin lang ng finger dito at ilagay siya. Ingatan na yung ugat ay hindi maputol. Yan. And then, syempre, tubigan din. Yan. Puno. At ilagay doon sa isang tabi hanggang sa ma-absorb yung tubig. Leave it for a few weeks bago tubigan ulit. Alright? So, nang kadali yung ating paggawa ng pagtanim ng jade plant. Paano magparami? Paano mag-propagate? At tandaan na wag natin siyang tutubigan ng madalas kasi ayaw niya ng maraming tubig. Ayaw niya ng nabababad sa tubig. Itong mother plant, kung tingnan ninyo, ito ngayon yung kanyang lupa. Yan o, almost dry. Ayan, kaya ang gagawin ko, tutubigan ko ito ngayon. Kasi dry na siya. Didiligan ko na siya hanggang sa bago ko ipasok. So, diligan ko itong mga to. Madali lang. Ayan.
natin yung mga seedlings ko. So, I hope na may natutunan kayo ngayon. Kung meron pa kayong mga gustong itanong, don't forget, comment down below para masagot ko sa inyo. Masagot ko yung mga tanong ninyo at mabigyan ko kayo ng tip kung paano ko ito pinatubo ng ayan, napakadami, sabi ko sa inyo. 1 year old versus 2 weeks old. 1 year old na leaves, mula sa dahon, 1 year old pinatubo ko siya. 2 weeks old mula sa kanyang puno na ginupit ko or pinurot ko dito. So, marami pa. Pwede pa akong kumurot, kaya lang wala na akong pagtamnan, kaya hindi ko na gagalawin 'yan. No, hayaan ko na lang siyang ganyan. At kung mapansin niyo, ayan medyo lumiliit na yung kanyang mga dahon kasi sadya ko siyang pinapaliit kasi ayoko nung masyadong malaki. Maliit lang kasi yung windowsill namin. Pagka lumaki na to, wala na akong ipaglagyan. So, kaya hinano ko siya, nire-restrain ko siya, pinipilit ko siya, hindi ko siya pinapalaki ng mabilis. Kasi kung pagbigyan ko lang sila, ganito lang, kabilis sa lumaki. Ayan ang lalaki ng dahon. As compared to dyan, na maliliit siya. Okay, that's all for today. And thank you very much for watching. Sana ay may natutunan kayo. As I said, kung meron kayong mga question, don't forget na i-comment sa baba para masagot ko kayo. And also, pwede rin ninyong i-share sa mga friends ninyo na gustong o mahilig mag-alaga ng mga succulents or jade plants. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, do subscribe kasi marami pa akong i-share, no? Subscribe at i-like mo na rin tuloy. At ipindot na rin yung bell para ma-notify ka pagka may bago ako. Sige. Thank you very much. Malapit ng umulan. Thanks very much and enjoy your day. Happy planting!